Hi Beshies! Welcome back to my channel. So ayan, may panibago na naman tayong video. At kung bago ka lang sa aking channel, subscribe mo na yan, i-like mo na yan, and don't forget to hit the notification bell para update ka sa aking mga video. So for today's video, ayan, gagawin natin ang ating look. Kung saan ang ating naman, may pabang si Mayora dyan. Kasi ayan, meron pang pabandana, pahikaw. Gagawin natin ang retro classic.